So, good morning mga Keps. Get ready. Ready, set, go, go, go with me. Rarampa tayo today. Liligo muna ang atin nyo, girl. So, ayan. Meron tayong concealer tea para takpan ang mga sumpa sa mukha na tila di nagtutuwa tuwing ito'y na sila yung charis. Yan, takip-takip muna tayo ng mga pimples, mga Mars. Dahil hindi tayo perfect. Pero maganda pa rin tayo. Lagay-lagay lang. Tapos yan, lagyan natin ang pulbos na binili kay Aling Bebang para ma-set ang ating face. Wow! Ayan, ready to go. Ang magkatransin tayo in 3, 2, 1. Bugsha! Di mo kaya. Bugs, I'm gorgeous. Come and take a look from my head to my toes. Outfit check. Bye-bye. Thousand years later. Yan na mga friend ko. Ayan na sila. Ito na pala si Nicole, the Afam Hunter. At si Edwina ang may asawa na tahimik sa kama. Ay, tari na ano? So dito nalaman namin na yung kakain na pala namin sarado na. Che! Ayun na po ang aming huling friend. Wow. Ayan. Sino Binagpantalon nag-rate ka sa'yo? pa. Sino Ano nag-rate pangalan sa'yo, mo, be? Ito nga pala si Cram, ang bagets lang sapat na. So yun, nahanap na namin ang aming kakainan. Ang ulam namin ngayon ay chismis. Ito ang pinakamasarap na putahe sa buong mundo. Walang makakatalo sa sarap ng chismis. Chismis! Oh my God, ayan ang food. Ay, isa. Bongga ng food. Thank you, kuya. Oh my God, it's giving. Try natin yung rib. Anis, ang ganda. Kamayan, sir. It's giving carbs and... Ay, magkamay ka. So yan po, binagyo po ang aming kainan. Hindi po kami gutom yan. Hindi kami gutom. Gutom na gutom lang. Ganon! Stop natin. Starbucks. Kasama ang tatlong bulinggit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow down. Blow down. Jump. Your jump. Okay, 1, 2, 3. Be, mag-wish ka muna bagong... Cake testing. Cake testing kasi to. Ay, makasalin ba? Hoy, ang arte, porket naka-iPhone, arte sumubo. So ayun, tapos ang ating ramp for today. Yan, nakauwi tayo ng Krispy Kreme at thank you so much sa paleche flan mo, Ate S. Bye-bye! Uwian na!